不知道现在的体能是什么状况，就是说这个时候这个距离上拉不开了吗？对，这是葛文峰固有的血性。但是Taong 2018 ay may isang undefeated Chinese boxer ang tila namamayagpag sa mundo ng boxing. Rising boxing star ng bansang China. 2016 nakuha agad niya ang WBO China National Bantamweight title. 2017 nakuha ang IBF Asian Bantamweight title. Sa kaparehong taon nakuha din niya ang Thai Super Flyweight title at ang WBO Oriental Super Flyweight title. 2018 naman nakuha niya ang bakanting WBO International Flyweight title. Tila wala nang makakatalo sa undefeated champion ng China. Walang makakapigil sa sunod-sunod na panalo niya. Dalawang Pinoy boxer na din ang tinalo nito. Una ay si Milmark Dignos at pangalawa ay si Ivan Soriano. Ang Chinese boxer ay si Wenfeng Ji. Pero taong 2019, isang Pinoy ulit ang kanyang pinadayo sa kanyang lungga sa bansang China. Ito ay sa katauhan ng Pinoy reigning WBO Oriental Flyweight Champion na si Jamil Magramo. Nakataya sa schedule 12 rounds na laban ang pareho nilang titulo at ginanap ang bakbakan sa syudad mismo kung saan pinanganak si Wenfeng Ji sa syudad ng Suzhou, China. May record ang Pinoy na 22 wins, only 1 defeat, 24 anyos, habang 11 wins, 0 loss, 31 anyos naman ang Chinese boxer. Inakala na yata ng Chinese boxer dito na wala nang makakapigil sa kanyang karera. Di pa pinapanganak ang makakatalo sa kanya. Pero di lang niya alam na ang dayong Pinoy na si Magramo pala ang dudungis sa malinis niyang kartada. Sa laban kasi nila ay pinapagpag lang ng Pinoy ang mga suntok nitong undefeated Chinese boxer. Habang dahan-dahang nilalamog ni Kabayan itong matibay na kalaban. Durog ang mukha hanggang sa ang kanang mata nito ay di na halos makakita. Dito na napagpasyahan na ihinto na agad ang laban dahil di nakakayanin pa ng undefeated Chinese fighter ang makipagsabayan sa dayong Pinoy boxer. Panalo ang Pinoy na si Magramo via 10th round RTD at nakuha ang mga titulo. Sa mga unang rounds ng kanilang laban, magandang palitan agad ng mga kombinasyon ang pinakita ng dalawang boksidor. Parehong agresibo sa laban at parehong nakakatama din ng solido at klaro. 你的卫冕，第二场卫冕之战必须得接受这场比赛对我应该是非常非常的好的。他这个打了这个是78啊，这个击倒力穿着厚厚的羽绒服，戴着棉帽在跑。前天下午在健身房里也想看一看，如果他进行一些具体训练，我也可以观察观察。但是不知道马格拉莫这个飞机选手，来自菲律宾的一个拳击世家的推广公司啊，埃洛德啊。 他的目前的经纪人、推广人啊，文峰原来也是江苏景公。 Mas uminit na dito ang laban at nagbibigay na din ng pressure ang Pinoy sa round 2. Mas agresibo pa din ang Pinoy dito at mas nagbabato ng mga suntok. Pero matapang din talaga itong Chinese boxer, di nagpapalogi sa mga patama. 中国职业拳击的开年大戏，对，打到洞里对了。打过23场比赛，你想想，经验也特别的丰富。他的打法啊，听着这个孩子不停在旁边喊爸加油啊！对，听着我有点揪心。这个，不知道葛文峰在台上会。另外，这菲律宾选手年龄上应该说还是不错的，他是29岁。肯定特别的大，哇！ Naalog din dito ang Pinoy mula sa solidong right uppercut na pinakawalan ng Chinese boxer. 漂亮，漂亮，漂亮！哇，漂亮！对，打的效果好啊，非常漂亮。对方无论是前手还是后手挨得不少。对啊。 Round 4 tuloy pa din ang maaksyong bakbakan. Parehong matapang at palaban. Parehong may gustong patunayan. Pero mas sumusugod pa din dito ang Pinoy
mas nag-a-apply ng pressure pero bumabawi din ng suntok itong Chinese boxer at nakakatama din ito ng mga solidong mga kamao. 过狠，对，摆完以后就勾。这是自信的表现。这场比赛应该是因为双方体能充沛的时候，击倒对手都不是很容易。对，他不需要。 Budiga naman ang punteriya ng Pinoy dito at tila iniinda ng Chinese boxer ang mga patama ni Magramo sa budiga dahil sa napapaatras na lang ito madalas. 所以这时候还是拉开距离较大。如果说这有点那什么了，对，受了，哎，刚才挨了个重的，对。 应该说还是达到了效果了啊！这个回合应该说，Pino-corner ng Pinoy sabay rat-rat ng mga suntok at ilang beses pa itong naalog. 冲乱了，冲乱了，哎，这个不让我们休息。这手的前手的直拳刺拳还打得挺好。 Makikita dito sa round 6 na lumulobo na ang kanang mukha at mata nitong Chinese boxer mula sa mga solidong patama ng Pinoy. Pero talagang matapang din itong kalaban, lumalaban pa rin kahit ilang beses pa itong natatamaan. 哎，一定是要让对，否则他越打越深。哎， Round 7, napapadalas na ang pagyakap ng Chinese dito sa Pinoy boxer. Deform na din ang mukha nito mula sa mga suntok ni Magramo. Umatras na lang ito pero bumabato pa din ang mga kamao at ilang beses pang nakakatamaan ng solido na bahagyang nagpaalog din sa Pinoy na dayo. 很连贯的，对，打完了左右走，哎，左右走，哎。我看菲律宾教练在台下喊呢，可能。快，怎么现在或者葛峰了，一直在跟着他的节奏走。我们这个右眼好像还是不得劲儿。 Umpisa ng round 8, tila nanumbalik ang lakas ng Chinese boxer. Dahil sa sunod-sunod na solido niyang patama na nagpaalog sa Pinoy, makikitang naging agresibo din ito sa laban. 能不能够扛得住？你看对手也是，也不往开拉距离。直，哎，这马格拉莫打的也是很厉害。 Pero agad namang bumawi si Magramo. Nag-apply ulit ng pressure at binabanatan ng mga kombinasyon itong kalaban. 你看他拳连的也好，快、多、密。葛峰现在真是不太适应他的节奏，对，他现在把这跟不上，有点跟不上。这个对葛峰的体能也是消耗特别大。这种挨打可是很危险的。不知道现在的体能是什么状况？就是说这个时候这个距离上拉不开了吗？对，这是葛文峰。 Sobrang lupit ng palitan nila ng mga suntok sa round 8. Talagang literal na kamao sa kamao, matira ang matibay. 很准，对。 哎呦，哎，葛文峰这个劲儿确实是。 Round 9 tuloy pa din ang laban kahit halos nakapikit na ang kanang mata nitong Inchik at tila dislocated na ang mukha nito. 就是拼命的，拼命冲，拼命。关键葛峰现在受伤了，这个视力确实受影响，他右眼不停在眨眼。对，而且现在肿的也已经是越来越大了，右眼已经也有可能，反正那一拳挨的是比较清楚，但是后头可能也有撞到的时候。 Pressure fighter pa din ang diskarte ng Pinoy sa laban. Pero itong Inchik na kalaban ay talagang may pusong mandirigma. Pusong palaban, di sumusuko sa bakbakan. 奇迹，现在确实是非常被动的，对，视线受影响，鼻子还在。他拼命的，哎，他就是拼命的。
Round 10, tuluyang ginawang walking punching bag na ng Pinoy itong Chino. Wala na itong halos ginawa kundi umatras at dumipensa sa hagupit ni Magramo. 压迫，经过压迫创造了机会，比较喜欢的、比较擅长的节奏全破坏了，对，精力用于防守。你看打着打着就右眼就得眨一眨。 Bago pa man mag-umpisa ang round 11, ay tinapos na ng referee ang laban dahil sa delikadong kalalagyan ng incheck kung ituloy pa ang bakbakan. Halos di na daw talaga ito makakita gamit ang kanyang kanang mata. 好，现在我们要有请颁奖嘉宾和认证官登台。 Panalo ang Pinoy via 10th round RTD at nakuha ang 2 titulo. Habang nalasap naman ang undefeated Chinese boxer ang pinakaunang pagkatalo sa harap mismo ng mga tagahanga nito. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.